Hi guys, good evening. So, andito kami ngayon sa Paranville. Paranville. So, kasama ko yung mga kabarkada ko. Ay, yung mga anak nila. So, anong oras na pa? Anong oras na? It's already 9:30 in the evening. So, ito sila din. Ito yung si Sid. Ito si Jaymar. Ay, pipila na. Sid and Jaymar. So, inantok na ako. Yes, agad ko. Pero, pagkita ko yung mga anak. So, ngayon, nag-feeling social kami ngayon. Kahit isang gabi lang. Ito, anak ni Buso. So, si Ella. Ay, kalaga na Ella. Ito, anak ni... Wala po. Smile ka dito. Para hindi mainit ako ng konti, ha? Ano sabi mo? Ano sabi mo? 101. Sabi ko, paano kanut? Tayo? Paano kanudos? Ganto, hindi kaya. Oy, kana mo. Paano kanudos? Kaya nung mga nasa yan. At ito naman si Maring meron na. So, ito yung... Nagising ka ulit? Kapulog ka na. Wala, nakaibit na ako. Nakailap ka na? Talaga rin? At ito naman. Nabitin sila, no? Wala, nalasing na. One more. That's enough. That's enough. Ganado siya. Ganado siya. Ayun, San Mig Apple Cider. Uminom siya ng ihi ni Satanas. Ate ka ba dyan, ba? Ate ko pa. Pain mo kita. At ito si Mother, ang nanay na roon na. Ayan. Madali, wait ka. At ito naman si... Nakatutok na naman niya. Kaya bang may digmamangan kikiam. Nasa Kasi siya niya. Ay! si paring Alvin, no? Ito, klase ko ito ng high school, ha? Yung kakata mo, Mr. Romantico. At ito naman si... Gumulot na nga, ginulot na ako. Maring Bros, ano masasabi mo sa banding natin? Masaya. Masaya. Aba, ano pa ka napilitan? Masaya. Okay ka mo talaga? Oo. Okay, lahat na ako ano. Ano masasabi mo, Ella? Ano masasabi mo? Mananawagan tayo sa GMA? Sad ako, baka ano. Ay! Nasaan daw ka ng pag-ibig? Ay, hindi. O ikaw, ano masasabi mo? Ay, ano masasabi mo? At ito kanyang bunsong anak ni Berlo. Ay! So, ito guys. Magkakasama kami ng isang gabi. So, mamumuhay kami ng bilang mayaman na walang pera hanggang bukas. Pamuhay ng mapayapa. Kalmado. Kalmado. Kasi maraming pagkain. Simplihan mo lang, hanapin. Ay, putal ka na sinipli yan. Hindi na lalaglag. Malasing na yung kain-kain. At ito naman si Dindin. Ano masabi mo, Dindin? Lasing na si Kuya Jeff. Lasing na si Kuya Jeff. Hindi ko mininom. Hindi ako mininom. Naantok lang ako. Ano sa'yo mininom? Ganda ko, ano. Dito ko sa baga. Dito matawag sa'yo kanina. Sige guys, pahinga muna kami. Okay guys. Hindi ko napindot. So, andito kami ngayon sa Paranville. At ito yung nag-sponsor sa amin. Ano? Yan po ang nag-sponsor sa amin. So, sagot niya yung buong bilas na to. Salamat Madam Brosoto, ha? Salamat, Shopee! So, ito yung nagano sa amin. Ito yung nag-shoulder sa lahat ng expenses dito. Thank you. Thank you, Madam Brosoto. Salamat. Ako na mayaman. So, eto kami. Itutur ko kayo sa mga kwarto-kwarto. So, papahin tayo sa mga kwarto-kwarto dito, guys. So, napakasarap ng may malaking bahay dito. Oo, sa kwarto na ako pupunta. Magpapato. Hindi pa nakita yung kwarto dito? Ito yun. Ito dyan pa nakita, no? Ayan siya. Tcharan! Parang lang sila. So romantic yung room niya. Ito, may kumot, may unan, at may salamin. So, magbubuhay mayaman muna kami sa gabi na to. So, salamat sa nag-sponsor kayo, Maring Brosoto. So, at least napil namin na magbuhay mayaman sa isang gabi. At least experience namin yung ganito. Wala naman siguro mumu dito, no? So, ayun yung mga room nila. Masyado naman itong room namin. Kami naman ay nasa room number 5.
At itong room na to ay room 6. Kay Maring Boy. Kang Maring Gemma. Ay, si Cindy. Dito tayo sa may balkonahin. Silipin natin. Yun. Uy, nakabukas pala to. O, makanya Maring Boys. Sabi na talaga yun. Ayun o. Ay, balik ko dyan. Ayan. So, ang sarap sana ng ganitong bahay. No? So, pasosyal. O, huwag ka tatanong dyan. Nakapag-isip-isip ka na. Lagot ka na sa tatay mo niyan. Majojombag ka na niyan. Tara. Sabi sa akin ni si Draco, nagpaalam daw siya. Black na lang si Draco. Paalam na lang. Sige ba, mag-isip tayo. Very good dyan ba? Kasi may mag-over na bakod dyan. So, eto naman ang kanilang... Ayun na, sito? Sa inyo to? Ay, Hindi pa yung call sa amin dati. sorry. Ito hindi ko pa napasukan. Pati ito. Ito pa siya. Sino? Si Len. Ito. Okay, Gemma. Room number 2. Okay. Nakadiretso tayo. Para permission. Ayun ba? So, let's go. Let's go na. Ganito kaganda yung lugar dito. Pang buhay, pang mayaman. So, ayan sila. Tara. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Bro Soto. Yan ang sinasabi ko sa'yo, bros. Sarado mo, lamig! Lamig? Bakit? Binigit mo. Hindi. Malamig talaga, bros. At hindi nga naman kabataan ko naman. Bumukas lang. So, ano Madam Bro Soto? Magpapakulo na tayo ng tubig o ihi na lang? Talubal ko na kayo eh. Ay. Makalaway lang kaya kata mo. Ayun sila ba? Okay, bros. Okay. Sige na, ikaw. Don't be shy. It's alright. So, umatras siya dahil malamig daw. Eh, paano kung bigyan kita ng kape? Well, malamig pa rin? Napasubo nga ako kanina eh, pag-dive ko dyan. Meron niya akong karanganak at pepe. Malamig talaga. Baka may aircon din sa ilalim. Baka may aircon. Oo, malamig talaga. Masarap talaga dito sa summer. Oo, summer, no? So, ito yung swimming pool talaga dito, guys. So, bro, sige na eh. Titingnan ko yung skills mo sa paglalaway. Para naman may-share tayo. Alam mo yung hyperthermia? So, takot siya. Oh, hindi pa nabukas yung aircon yan, ha? Bro Soto, kalahati pa lang yung nababasa sa'yo, bros. Ayun, bro. Huwag ka magkalala, Bro Soto. Babautismuhan kita. Sige, Bro Soto. Ilubog mo ang iyong ulo. Ay. Giniginaw siya. So, oy. May tawel ka niya nakahanda? Oh. Ito yung anak ni Bro Soto. Pinapaliguan yung nanay niya. How sweet.
Okay guys, so second day namin dito sa Parandil. So 7 o'clock in the morning, kakain tayo, mag-almusal tayo. Kapagkita ko sa inyo yung almusal namin. So, ayan yung almusal namin. Ayan si Maring Rona. Si Maling Marites. Hi, Marte. Ay, Rona. Okay. So, meron kaming leftover na pansit. Cake. BBC. Ang luto ni Berly. Ramatan na ako. Ito naman. Ayan, at meron kaming tuyo at itlog. Ay, rubo. Sarap. Ay, si Maring Gemma. Di na. Nagkamay na lang siya. Oh. Sarap. Ano masasabi mo, Maring Gemma? Sarap talaga na. Kaya na. Wow. So, ito yung kanin namin. At ito yung luto ni Berly na may gayuma. Hindi pwede walang gayuma? At, Dahil may gayuma. at ang luto ni Irene. So, kamatis. Oh, okay maya mga pogi. At ito naman si Jaymar. Oh, yan, Jaymar. At si Drico, ayan oh. Si Drico, gawin mo na yung ano mo ah. Okay. J-Mali. So, ayan guys. At ito si Irene. Yan. So, ito yung almusal namin dito guys. So, Guys, kain na kayo guys. nagkaubusan kami dito ng plato. At ayun si Mader. Oh, Jaymar, kuha ka ng ulam mo. So, Hindi mo lang kung naulan ano. Ito! ayan. Ayun. Taxi! Taxi! So, nagpapasalamat kami sa nag-sponsor ng bill na to kay Maring Bosoto. Mars, maraming salamat sa pag-sponsor. I really appreciate Mars. Alam mo Mars, first time kong makatulog sa mansion na bahay na ganito. Welcome sa bahay ko. Yes. So, maraming salamat. Magkano mo kasi nabil dito, ma'am? 12,000, no? Wow, thank you very much, ma'am, ha? Ay, iba talaga si Doña Delilah. Oo nga. Doña Cortapia. Okay, so, Dito ka lang magplato. okay. Ito na lang kinain ng plato ko. Sabi ng misis ko. Bilis na akin na yan. So, para kami mga batang hamog dito na Sando ka lang. Bilis na. Ito mga ebre, anak mo. Mamano siya yung tignan. Ito naman niya. Ay, dapat. okay. So, Kaya ka lang dyan. Mars! What? Pwede na yan. Ay, pinagsan. Daya. Dapat doon. Ay, rugo. Dapat pa kayo yun. Sige, sige. Sundalo na ako, ma'am. Sundalo nasi. Paano na? Ay, tingnan mo ka sweet siya, no? Si Maring Gemma, oh. Penyandok na ako, Mars. Penyuno na ako, rugo. Bangus ko na lang. Okay, bangus na lang ba? Banatan natin ng bangus. Okay. Sweetheart. Sige. Ayan. Huwag ka na magkutsara ko. Kamay ka na lang, ha? Oh, yeah. Oh, Berly, kumain ka na, Berly. Ito yan, ilaw ko sana. Anong gusto mo gawin ko sa aircon? Patayin ko? Hindi. Okay. Ito yung nakagawa ka eh. Nakagawa lang. O, ba't wala si Ella? Ella. Uy, rugo, ala Ella. Ay, Len, mag-almusal na tayo. Umay na ako. Uy, hindi pa kita... Kanina, intulog ko tito yung nagdag. Nag-almusal ka na. Promise. Okay. So, ayaw kumain na raw si Len. Guys, tulungan lang lamang ulam. Okay, ito yung nga lang. Pa! Ay! Opa! Ayan o. Si Len, tulala sa isang tabi. Hindi nakakakanan mo, Len. Diet na guys. Ay, mag-diet daw siya. Ba't wala pumapansin sa pansit ni Borsoto? Tinira niyo yung luto ni Berly, ha? Tingnan niyo yung luto ni Berly, naubos. So, talagang malasang gayuma, eh. Ay! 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 Ayun. So, ay! So, kain na kayo, kain na. Ate, kain na tayo. Magsandok ka na lang dito, te, oh. Ate din. Kakain naman ako. Kaya nagutom na rin ako. I'll see you later. So guys, ito sila Irene. Mag-swimming na sila. Ayun, si Irene. At si Berly. So, swimming sila rito. Salamat kay Maring Borsoto. Shoutout sa iyo, Maring Borsoto. Sa pag-sponsor ng ating swimming. Ay!
Wah. Balo mo na marim na yung dalom. Pintugan na yung Berli. Kumakamapaling dalom. Araw go, dinilu de Berli. May basa ay tuloy. Kaya mo na yun sa bitamarin diyan, ha? Ano mo kayo tayo? Marula? Marmane? O, di ba? Ganito talaga yung may mga katropang malalakas ang tama. O, di ba yung ayan o. Kumuha siya ng malamig na tubig. Tapos? Tapos, isasabog. Balak sa sasabog niya. Ginawa ng isabog doon. Ay, ba? Marula? Kaya Eh, putang na pa, ano, marim na. Marula yata? Wala na ano ka pa, Mari. Ayun ko. Ayun ko. So, si Erin, this again, enjoy si Erin. Salamat ulit kay Marin Busoto sa pag-sponsor ng aming swimming banding. Okay, sa Parandale. Kasama namin si Burley. Ayun si Burley, kumaway. Si Pare, ang asawa ni Maring Busoto. At si Maring Gemma, mas kanin tama. At Maring Ronang Pipino. Ano masasabi mo sa Pipino? Masarap. Noong ating ayun go. O bala mo tika tutor na. Siguro gagawa ng Maring Gemma ito na. Pipino with cake. Ay, oh hindi ako yun ha. Hindi ako yan. Nagkakamali kayo. Lalaki. Sino yan? Punta ka ginawa mo si. Sino yan? Ayun ko. Sino yan? Ay! Ayaw ah. Talaga pa. Sa atin nga pangagawa kayo. Wala na namin eh. Ang tanda na nun, no? Wala siyang kadiri-diri sa sarili niya. Tama. Ano yun naman ito? Pulubi. O bala mo, may taong grasa dyan eh. Iwasan na ka rin, oh. Ayun mo. Ano pala kita ng talana eh? Ayaw Ikaw, ba? ikaw ang lakas tama. Kung ano-anong pinaggagawa mo, ikaw may tama. Ali. Ay, kalandira pa mo. Pumasel niya pa mo, amyan lang din. Amsikan. Ay, Lupa yung pipino mo naman. bala mo, may sabot siya kayong wedding yung datangan. Yan na naman. Lupa yung kamuting kalaman. Datang gandala ni tang. Uy, tol. Eh, meron na yung matuwa ngayon, eh. Kailan na edad yan? 49. Ayun, go. So, ito guys. Ayan si Ella. Good morning, Ella. Ano meron sa'yo, Ella? Ella, si Ella. Taran. Sige, Ella. Kain na. Ano meron sa'yo? Uy, meron siyang toy? Sige, laro ka lang dyan. Ay, eto sino to? Si Lenlen. Smile naman dyan. Mag-smile ka. Smile! Ayan. Smile! Ay, very good. Ang nangyari? Aro na na. Balaw. Kasikmal na si Drico. Ika si Drico, ne. What? What do you want? Ito yung anak mo, kumare. Ano sa pangalan mo sa? Paano naging kumari yun? Fake press ka, Kuya Jess. Fake press ka, nanay niya. Hindi, Di mo alam yung pangalan. original na pangalan, alam ko lang yung mga bansag eh. O, ito si Cedrico, ang aking Pinamamahal. boylet. Oh, boylet? Wow, Boylet. Kulang la pa rin, eh. Kulang la pa rin. O, ikaw, oy. Ang kapal ng iyong mukha. Psh! Marap ka nito. Ayan, oy, si Lindin. Lin, ang kapal ng iyong pisngi. Oy, maganda ka pa rin, Lin, ha? Kuya Jess, Oo. saan ka nagmamarathon? Nagmamarathon ako dito sa Pampanga. Okay.
Silipin natin sila isa. At ayun si Axis. May pa-swimming na. At ayun si Irene. At si Berly, oh. Oh, wow. Ay, wow. Ano na siya? Sinabi na yun. Hindi ko naintindihan kung ano pinag-usapan nila ko. Alam mo na, umaga. Good morning, chismis. Family life. Ay, family life. Matapos, ano yan? Sige. Matters. Family matters. Ay. Nung yung camera niya, malang duling ko. Block niya na makalawin ako yung camera. Ay, ne. Oo. Uling lalawin tayo yung sarili tao niya. Oo. Ala dito, post ko rin. So, ano? Mga anak ka, TV. Kaya na tayo, TV. Kain ka na. Kain na. Wow, kain na. Nakuha na nalimas lahat at TV, oh. Ganito ka lang itlog mo. So, Sila naman. Pwede sige. Ate nga iparo. sino may talo? Pindutin mo daw si Gemma. Pambira, hindi nila. 2, 3, 4, 5. Ay, won eh. Ano na? Oo, dyan nilabot. Sa akin? 5,000? Hindi mo ako babayaran ng 5,000? Pagbibigyan naman kita, ati ko rumasang bibi. Kahit na, sa'yo na yung rumasa. Tugak yan. Sa'yo na yung rumasa. Ati ko live pang rabbit. Ay, hindi ka na rabbit. Hingas na ka ako playboy. Maniwala kayo pa rin? Ali? Oy, hindi rin ako playboy. Itong babaeng war, itong Oy. Pakinggan nyo, no? Ang dinadali ko, 60 years old batas. Kaya dyan, years old po tayo. wow. Dito ang kabaw mo. Dito yung mapandilo rin. Dito yung mapandilo. Babaw na lang pamalo. No, kunyana mo na lang. Oy, mag-pension na lang 60 years old. Tsaka 3,000 naman lang ito. Ay naman may kaswelo kaya ka lang. Mabulok na. Alam pa magbayar din eh. Sanay ako 1 week ay mandilo. I experience ko ito. Bakit? Naningin kayo utak mo. Siyempre, alang shower kang Manila. Ikuha ko pa pinig kayo bago Ay mo. dito, tinang reason to. Oh. Uling ngayon. Anyan eh. Ay, Namulin. Eh, pagkat mo pa kaya kaming natural. Yan mo pala. Ang daming tubig, ang ganda ng banyo. kamo. Nagtutbrush ka na yan. Tutubo na rin kang muti. Tara, dilanda ka. Oren, paliguan ko muna tara. Ay, ito lang kamarin lang. Tara, dilanda. Umako! Tara, niliwarin kita. Alya, alam mo, Mare, naguhugas din ako. Hugas lang? Saan? Walang palit? Oy, safeguard. Dati na safeguard. Dapat, hugas lang, kain agad. Ay, Rugo. Patadagdaman na itong Irene. Papakang ko walang hugas. Ate B, may moriatic ka dyan. Ay, Rugo. Ayun. Nagkaroon siya. Kapindok kaya kaya niya. Okay, nagkabulgaran na. Hello! Nag-online siya. Oy, nag-online class yan. May online class yan. Okay, hala na. So, nagkabulgaran na. Binulgar ako niya, ano. O, sige. Mag-request daw ng... O, tara, so, anong request mo kanta? 3-4-7-4-3. Okay. O, Gemma, may kini, tara. Tara. Eh, ko rin biyasa mag-pindi. 3 4 7 4 3 O, yung green yan.
Tang green. Okay. Okay, na po ang request. May mali na yata. May mali. Dito ka. Baka mabasa eh. Hindi ako. Charan! Ayan guys, nagpapaunahan sila sa hinahagis na 20 pesos. Ayun o. May basa ako. Wala na. Sa dinalan naman. Sa dinalan. Ora, magkano ka, Pogi? Umarap ka sa akin. Magkano ka? Wow. Naka-80 ah. Makipudri siya tayo din. Na? Makipudri siya ta. Ikaw, Lin. May nakuha ka, Lin? Wala. May basyo. O kayo, mga boys. Wala. Oy ka, Sid. Ala, kulang ka pa training, Sid. Ay, wow. May ka-40 yan, gamer. 80 to ko yan. 80 yan. Ay, wow. O, si Sid, paano? Biyasang kawe. Sila? Ayan na sila. Ang mag-sponsor si Madam Bros. Dahil sa birthday ni Axis, ayan. Ayaw pa. Ayun po. Sarado pa. Sige. Para di masyado malamig. Kasi kibunto. Dadamputan din pa kaya hinugdag din pasama ko. Buri masabi pati karena kisam-saman. Ay, pasala mo. Balaw sa. May pasala mo. Nagbasala mo. Ewan ko. Ibalik ko yung kamatis ko. Ayan si Darlie. Naglugas ako ng plato si Bert. Wala nga sa koriga. Wow. Kasi ba ang takaw mo dito? Nagras na ako. Wow. Nakatulog ka ba, Berly? Siyempre. Ay, wow. Matutod na ako. Dito na wala nga anak. Yan, patutukan ba yan, harag. Ben, nakabinting yun. Ay ba? So, ito na guys. Pagal ko. Napagod si Madam Gemma. So, enjoy. Ang dami yan Oy, may tumatawag. Kanina cellphone to. Bulso to? Maria P. Bursoto.